welcome back to my channel. This is Doc Jerry. The doctor is in the hospital. Kakatapos lang ng 24-hour duty ko at pauwi pa lang ako. Ang dami kong gustong gawin ngayong araw. But first and foremost, gusto kong kunin yung sasakyan ko na nasa casa for the longest time at wala akong oras para kunin yung sasakyan. Kasi paano kasi nag-holiday? Guys, samahan niyo ako today for a reset video. Kailangan ko mag-pamper ng sarili ko. Kailangan kong gawin lahat ng gusto kong gawin. Magpapakasaya ako at baka I'll do some errands din. Since na-miss ko yung sasakyan ko and I haven't been vlogging for a while. So nag-birthday ako, my Tokwa fam threw a birthday party for me noon sa Zoom. Wala lang ako masyadong nakuhang images kasi sobrang saya ng party na yun. First time ko nagkaroon ng celebration online, so sobrang na-appreciate ko. Ang dami ko sinabing sobra. Pero totoo na sobrang nag-enjoy ako ng birthday party ko. So yun, nag-chargaw ako. And to be honest with you guys, sobrang busy rin ng transition namin to second year. Pa-second year na ako if you guys don't know. So nagkaroon na rin kami ng juniors. Bumalik na rin ng intern sa hospital. So ang dami kailangan asikasuhin. And sa mga di nakakaalam, interns monitor ako. So that means I am handling a lot of people at a time. Anyway, I want to be back sa pagma-vlog. And siguro I'll do more edutainment videos para sa inyo guys. I'm also excited to do spontaneous videos like this one. Samahan niyo ako. Errands, pamper me, reset day. Gusto ko sana gawing aesthetic tong video na to pero na-realize ko walang aesthetic sa akin guys. So anyway, uuwi muna ako, maliligo, magbibihis, and let's go on a trip. Isa rin sa mga rason kung bakit hindi ako masyado nakapag-vlog or hindi ako masyado nakapag-post ng anything at all sa social media ko kasi nagpa-vaccinate din ako. I had my booster, which is my third shot. I got Pfizer and sobrang maga ng kamay ko, braso ko. I have pictures na namamaga at sobrang init at sobrang sakit at makate din yung injection site. And then pagod na pagod ako at antok na antok ako for 2 days. So, however, I think worth it siya kasi ang daming studies na nagkasabi na yung booster shot yung pinaka nagbigay ng protection sa kanila. Yun yung pinaka nagbigay ng coverage, kumbaga. Parang siya yung cherry on top. So, I think sobrang important niya. So, ayun guys, if you can get your third shot or yung booster shot nyo, go ahead. Huwag kayong makampante na, oh, nakasandalawang shot naman na kami, ba't pa namin kukunin yung pangatlo? Hala, namagadang kamay niya, nilagnat siya, blah, blah, blah. Guys, actually good thing na meron kayo nararamdaman kasi ibig sabihin your body is reacting to the vaccine at gumagawa yung katawan nyo ng mga kailangan nilang gawin like antibodies in response to the vaccine. Ibig sabihin may protection kayo. Okay? Thank you. Hulaan nyo guys kung nasan ako. Sabi ko uwi na ako, maliligo, mag-errands, kunin ko yung sakyan ko pero padaan ako dito sa farmer's market, so samahan nyo ako. Magtitingin muna ako ng halaman really really quickly, promise. Kasi pag uwi ko, asikasuhin ko pa si Mochi. Magliligpit pa ako, magdidilig pa ako. Ano ko pala kailangan gawin? Pero sige, mabilis na talaga, just quick run, samahan nyo ako. Ano problema mo, Mochi? Anyway, di pa ako nakakaalis, 11 AM na. Pagod ako guys, sobrang... May construction pa. Kanina, nag-ayos pa ako ng kulungan ni Mochi. Naiwan ko yung pee pads niya na sobrang shredded niya. As in shredded talaga. Kaya sobrang hirap na hirap ako. Tapos nagtalsikan lahat ng pupo niya. So anyway, samahan niyo ako. Kunin ko yung sasakyan ko, tapos mamamasyal tayo. Yan guys. Maligo na ako, see you na talaga. See you na, promise. See you na talaga. Grabe guys, putok pala yung mga pimple ko, pero ayun nga, hindi ko ang kung nakikita nyo. Nakikita nyo ba? Sobrang lakas ng nginig ko, kakakuha ko lang na sasakyan ko ngayon. It's 3:30 in the afternoon, brought to you by Doc Jay. Hindi, nanginginig ako sobrang ngayon kasi sobrang gutom ko na naka 2 or 3 hours lang ako ng tulog. And then, hindi pa ako kumakain for today. Ang nainom ko lang ay coffee, which is black. So, todo-todong intermittent fasting na to. Ang huling kain ko ata kahapon pa ng 6 PM. So, halos 21 hours na ako hindi kumakain. So, I'll go to McDonald's ngayon. Ay, nanginginig ako. Hindi to ginawa. Gutom to. Gutom. Gutom talaga to. Feeling ko namumutla na rin ako. Anyway, this is reality. Ganto ang buhay ng mga doktor, frontline nurses,
especially when it comes holidays, minsan pagsarado lahat, walang mapuntahan ng mga tao, so we just go to McDonald's. So I just want to say that McDonald's is always the best option for me, especially kung gusto ko ng safe environment na ma-enjoy ko yung pagkain ko, and andyan yung convenience, andyan yung pasok sa budget. Ever since nung mga fourth year med student pa lang ako, nung nag-start kami mag-rotate sa hospitals, lagi yan. Yan lang ang bukas lagi sa tapat ng hospital na pinagtatrabahuan ko. More or less, halos araw-araw ako nagmamakdo, and araw-araw din ako nagtatake out from then on. Umabot na nga sa point na ang tawag ko sa iced coffee ng McDo is my duty drink. Alam yun ng mga tao na pag duty ako, meron akong iced coffee na drink. Ayun, so ngayon, nanginginig pa rin ako. Sorry, medyo hirap ako magsalita. Pero papapunta na ako sa McDonald's para siguro I'll get, parang gusto ko ng cheeseburger na may extra onion at extra pickles. Tapos BFF fries. Oh my God. Maglalaway ako. Anyway, ayun nga, actually hindi lang ako McDo kid nung nag-med na. Simula nung bata ako, I always preferred to go to McDo. I always ask my parents to bring me to McDo. Kasi yun yung kinalakihan ko na meron sa ibang bansa. So ako, I will always be a McDonald's kid at heart. Sure yan. And I will always look forward to the sense of familiarity of visiting McDonald's. So let's go! Finally, nakuha ko na yung sasakyan ko! Okay, medyo kinabahan ako magsalita sa harap ng camera sa loob ng McDonald's. So bumalik ako sa sasakyan para i-discuss yung kung bakit komportable ako na pumunta sa McDonald's during this pandemic. Nag-launch sila ng isang campaign, which is the M-Safe campaign. Nag-serve to as the guide ng company para ma-ensure nila yung safety ng mga tao at ng empleyado at ng mga customer nila. So in short, ng lahat. It's the safety for all that they guarantee, and sobrang importante kasi na pinoprotektahan natin yung sarili natin at pinoprotektahan din tayo ng mga pinupuntahan natin para kainan, di ba? And not only that, nag-utilize sila ng staysafe.ph across all stores. So, ito naman, nag-aid to sa contact tracing at tumutulong to sa efforts ng national government natin sa pag-trace. Inulit ko lang yung sinabi ko, pero basically, nakakatulong to sa contact tracing efforts ng ating gobyerno. I just want to say na komportable talaga ako when it comes to McDo, kasi I believe safety has always been their core value. So in every operation, for example, delivery man yan or mag-dine-in ka man, so in every visit, core operating value nila ang safety natin at ng safety ng empleyado nila. Since safe sila at safe tayo, magiging komportable tayo na bumalik-balik sa kanila, di ba? Tumigil ako, sorry, kasi sobrang naglalaway na ako. Nakikita ko yung chicken, nakikita ko yung burgers. Oh my God, sobrang gutom ko na. Pero I just want to say na komportable ako. Yun lang yun. Did you guys know na nagpro-provide sila ng mass testing sa mga empleyado nila? And at the same time, they actually provide COVID vaccination sa mga empleyado nila. So we can be comfortable when we go face them and we have, you know, a little bit of medyo close contact with them. Kasi hindi lahat, sa totoo lang, hindi lahat ng establishments nagpro-provide ng vaccination sa mga empleyado nila. So here, I can, you know, guarantee myself that I can just go, relax, and enjoy my food. Also, bago ko pumasok, I'll show you guys how they enforce safety measures and safety protocols with every visit. Sana hindi ako ma-awkward. Oh my God. So pagpasok pa lang natin, meron ng health declaration. And then, check na rin nila yung temperature natin. And of course, they follow the local safety guidelines na no mask, no entry. Nililimit nila yung capacity sa loob. At syempre, in accordance din yung sa local safety protocol. May social distancing, hindi dikit-dikit yung mga tao. They also utilize no-touch transactions, tsaka yung mga cashless payments. Of course, available yan sa McDonald's. Ito yung order ko. Pwede ba mag-GCash? Pwede po. Yeah. Okay, sir. So guys, medyo nakakahiya kasi lahat ng tao tumitingin sa akin kanina. Parang feeling ko nag-escandal ako. So anyway, first meal of the day. So yun nga guys, sobrang gutom ko. Feeling ko, every bite.
Parang lalo akong nagugutom. Kain na muna ako. Bye! Ano yung mga napansin mo, sir, na ano, mga pinagkaiba from before the pandemic tsaka ngayon para ma-ensure na mas safe para sa inyo, sa staff, tsaka sa mga customer tulad namin? Tsaka ngayon po kasi, mas madalas na po kaming nagsasanitize para po maano po yung mga virus. Actually, oo, nakita ko nga kanina eh. Tapos po, simula nung nag-pandemic po, sinusunod po namin yung local guidelines, yung health protocol po. Oo. Nagsimula po kami nung 20% capacity. 20? Tapos 30? 30, tapos 40. Oh, nung kapanahunan na may ano pa, no? May face shield pa? Yes, sobrang higpit pa. Pero ngayon, halos pa, diba, wala nang face shield, mas maliwag na ng konti. Yes, sir, pero... Yung capacity ba, ano na? Full capacity na? Oo, sir. Kaso, may limit pa rin sa mga gatherings. Ah, may mga so, protocol na sinusunod pa rin. Okay. So, distancing pa din? Yes, sir. Yan. Okay. Actually, sir, ano naman kami? Yung sa vaccination. Fully vaccination naman. Fully vaccinated naman na lahat ng crew natin. Okay. Yes, hanggang finish ni McDonald. Important kasi yung hindi lahat kasi ng mga food establishment nag-vaccinate. Yes, sir. Diba? Tsaka, yun talaga eh, hindi lang kasi safety ng customer, safety nyo din. Yes, sir. So, important din na inuuna kayo ng company nyo, diba? Yes. Yeah. Yan. Truly. Yan. Ayan, yung pangalan mo? Si Ma'am Arlene. Tsaka si Mark. Yan, thank you for your time, guys. Thank you for accommodating me. Thank you. Stay safe. I'm safe. Salamat po. So, nasa sasakyan na ako ulit. Tapos na ako makipagkulitan. Sobrang bait nila, Ma'am Arlene, tsaka si Sir Mark doon sa ano, McDo. So, it's 5 p.m. Ang dami ko pa sanang plano, gusto ko pa sanang magpagupit, gusto ko sanang magpa-facial, gusto ko sanang ipasyal si Mochi, so pagod na ako, so at inaantok na ako, so baka uwi na rin ako in a bit, pero let's see. Mochi! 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 Hi! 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 Guys, sorry na, narealize ko sobrang pagod na pala ako, kaya... next time ko na ipapasyal si Mochi. Hindi mo naman. Uubusin ko na ang lakas niya. Maglalaro kami tunay. Antag nila, fetch! Tsaka mag-training kami. Ayan. Tsaka na-realize ko, sobrang naantok na pala ako. Konti pala tulog ko. Tapos busog pa ako. So, ayan guys. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to dress your things!